Promise last episode. Bilisan mo nga! Ang tagal-tagal mo. Yung iyak ko ganito, Jack. Prinamis ko sa sarili ko, hindi na ako manonood ulit ng K-drama. Pag nakakanood kasi ako ng K-drama, nai-inlove ako sa bida. At bago ako makamove on sa bida, mga 6 years and 3 decades, napupuyat ako. Last na lang. Promise last episode. Pwede pa, may 4 na oras pa. Carry ko yan. Di mo na malayan, 2 oras na lang pala ang tulog mo. Ang tagal kong iniwasan yung when life gives you tangerines. Ayoko mapuyat. Pag napuyat kasi ako dahil nag-work ako, kunyari, hosting o kaya kung anumang event, carry ko yan eh. Nakakapag-function ako maigi kahit ilang oras lang yung tulog. Pero kapag ka-K-drama, hindi ako makamove forward. Hindi nagising yung asawa ko sa pag-iyak-iyak ko kahapon. Pero magang-maga yung ilong ko, yung tenga ko, yung iyak ko ganito, Jack. Pero isa lang pong pagpapaalala kung kayo po ay tulad ko na nai-inlove sa bida. Kung hindi nyo po kamukha yung bidang babae, huwag po kayong magmaasim na yung mga asawa po natin, na mga jowa po natin, ay mga K-drama actor na mag-slow motion kapag ka naglalakad tayo. Feeling mo lagi kapag ka inuulan ka, meron lalapit sa'yo tas may maglalagay ng jacket sa likod mo. Pero ang katotohanan talaga pag umuulan at kasama mo partner mo, bilisan mo nga! Tagal-tagal mo! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.